Yun. Oh, magandang morning ulit sa inyo mga kaberdi, ha. So, ayan, nakikita nyo, meron tayong hawak dito. Ayan, may inakay tayong hawak mga kaberdi. Ito ay yung inakay ni ah, ex machina, no? Yung inakay nung ex machina bird natin mga kaberdi. So, ayan, medyo malaki-laki na siya, no? So, pwede natin siyang singsingan mga kaberdi. Sisingsingan na natin for safekeeping ito mga kaberdi. Ayan. So, ayan yung singsing natin. Comring lang at saka isang personalized, no? Ibig sabihin yun, mga ganun mga kaberdi. Mga for safekeeping natin yun. Nag-iisa lang mga kaberdi kasi nabalis yung isa. So, ito, swerte na ng buhay, no? Sa tingin sabi nila, pagka mga ganun daw, mahina, na ganun yung pormahan ng mga itlog, ganito, ganun, ganyan. Ako mga kaberdi, sa totoo lang, hindi ako nag-relay sa ganun. Oh, mga kaberdi, okay nag-relay sa mga ganun. Basta sarili nyong obserbasyon at saka sarili nyong kakayahan at diskarte ang pairalin nyo sa pag-iibon mga kaberdi. No? Isa lang ang may papayo ko, lalo sa mga newbie, mga kaberdi, huwag kayong basta-basta nagpapaniwala sa mga sinasabi ng mga ganto ganon ganyan ha. Ayan. Ito, kabit ko muna yan, mga kaberdi, personalized ring. Ayan, sunod dilap yan, mga kaberdi, ha. Oh, lagyan muna natin ng singsing, ha. So, okay, basta-basta nagpapaniwala sa mga sinasabi ng ganon, ganto ganyan. Mga kaberdi, yung mga ibon, pag hindi nyo inalagaan ng tama, talaga magiging mahina, no? So, sa akin, kaya nasasabi na mahina yung galing sa ganyan kasi ganito, napasama sa mga malalaki, ganito, ganon, ganon. Ako, hindi na magkasya mga kaberdi, pero to, ayan. Iyon mga kaberdi, nasungkit na natin, meron na. Nalagyan na natin ng isang personalize. Ito, sunod natin yung isa mga kaberdi. No? Ayan. Lagyan nyo ng baby oil. Pag wala, pwede na ilaway. Kaya ginagawa nyo tropang x-makina, lawayan nyo na mga kaberdi. No? So, ayan, lagyan nyo ng baby oil. O kaya, kung anong pwedeng pampadulas mga kaberdi, lotion, pwede na yun. Basta pampadulas. Mga kaberdi. Oh, yan, lagyan natin ng isang comb ring mga kaberdi. Ha? So, yan. Ano na ako mag-singsing mga kaberdi, isang personal, isang kumbring sa mga safekeeping natin, ganyan. Pero depende yan sa inyo mga kaberdi, paano diskarte nyo ha. Ito naman, kahit di na ituro sa inyo, alam nyo na gagawin nyo, ayan. Dumuduhol-duhol lang siya mga kaberdi. No? So, ayan. Actually, kung mapapansin nyo, parang medyo mahina yung inakay mga kaberdi kasi gawa nga nung siyempre, hindi sila parang unhealthy, sabi nila, gano'n, nababansot. Okay lang yung mga kaberdi. Yun ay madidevelop nyo kapag lumaki na sila. Yan. Ginamitan natin siya ng balahibo ng ibon. Kahit stick mga kaberdi, pwede yan. So yan, singsingan na natin mga kaberdi. Okay na. Babalik na natin sa nanay niya. Baka mabalis pa. Nag-iisa to mga kaberdi. Ha? So ganun lang kasimple yung pagsisingsing mga kaberdi. Hindi na kailangan ituro sa inyo yan. So marami naman na tutorial dyan. Ako hindi naman tuturo. Basta ganun lang. Pag medyo malaki na ibon, tansyahin nyo lang yung paa. 4 days lang pwede na singsingan. Pero mas maganda mga kaberdi. Sa akin, kahit mga isang linggo kaya pa. No, yan diskarte susungkitin niyo na lang. To ang sikreto, pampadulas, para maganda ang labas. Tapos panungkit mga kaberdi. Ha? So ayan, yung ating ex machina bird mga kaberdi. So hindi siya ganoon kalikot na inakay, sabi nga nila, parang unhealthy pag mga ganyan, ganito, ganon. Hindi mga kaberdi, hindi ako papaniwala doon. Huwag kayo papaniwala doon mga kaberdi. Mga bansot-bansot, hindi ako papaniwala doon mga kaberdi. Alagaan nyo pa rin, mga kaberdi. Kapag lumaki yan, doon nyo malalaman yan, no? Basta't alagaan nyo lang tama, bigyan nyo ng mga karampatang supplement, mga ganon, ha? Huwag naman sobra, tama lang, alagaan nyo lang ng tama, mga kaberdi. Makikita nyo, madidevelop yan. Basta't anuhan nyo lang, bakunahan, ganyan, mga kaberdi. Kasi babakuna din ako. Bakuna, supplement, mga kaberdi, yan. Kahit anong supplement, magaganda naman yan, di nyo na kailangan itanong, mga kaberdi. Ako kasi, kung saan yung pasok sa budget ko, yun, doon ako, mga kaberdi. No? Kung ano yung pasok sa budget natin, doon tayo, no? Hindi tayo yung masyadong expensive sa pag-iibon, hindi kasi mga kaberdi, sabi ko nga ang pag-iibon ay hobby lang natin mga kaberdi. Hindi natin to hanap buhay. Hobby lang natin to mga kaberdi ha. Kaya tayo kasi mas priority, no? So kaya hindi tayo ang gastos natin dito ay sapat lang, tama lang, sakto lang. Huwag sobra mga kaberdi ha. Sakto lang kasi pangit naman yung sobra. Kasi mauubusan tayo ng pangpamilya mga kaberdi. So ayan, may singsing na yung ating nag-iisang ex machina bird, ha? Ibabalik natin sa nanay niya, baka mabalis pa mga kaberdi. At dito ko na rin tatapusin itong video na to. Shoutout ulit sa ating 126
1,000 subscribers dyan ha, mga kaberdi, na mga nanonood dyan at laging nandyan na nakasuporta. Makakaasa naman kayo sa mga dating na araw na magkakaroon kayo ng ibon galing sa Zona del Lob, mga kaberdi. Meron tayong gagawin mga pakulo dyan. So abang-abang lang kayo mga kaberdi ha. At hindi man sa ngayon, sa mga susunod na araw, mangyayari yun. Tsaga lang at tiis lang. At salamat ulit sa inyong pagtangkilik ha. At pagsuporta sa Zona del Lob. Dito ka tatapos ng video na to. Shoutout ulit sa ating 126 tropang solid. Bye!